Hello at welcome back dito sa aking channel. So for this video, I'll teach you how to play Landas by Magnus on a ukulele. So you will need a ukulele and tune it to standard tuning. And let's begin. So una tayo sa intro. So sa intro, dito tayo sa 5th fret ng E na string. Then sunod nito ay dito sa 4th fret ng C na string. Then 4th fret ng E. Then balik sa 4th fret ng C. Then dito na naman sa 5th fret ng E na string. 4th fret ng C. 4th fret ng E, then 4th fret ng C. So, pabalik-balik lang yan. So, I think gagawin ito 4 times. Then after ng melody na yon ay ang chords na A. Then after ng A ay F sharp minor. So ang chords na ito ay gagamitin almost throughout the song, sa verse, sa refrain, at sa chorus. Then ito lang ay magbabago sa last part ng kanta. So meron ng mga additional na chords. Then ang sawing ito ay down, up, down, up, up, down, up, down, up. Down, up, down, up, up, down, up, down, up, down, up, down, up, up, down, up, down, up, down, up, down, up, up, down, up, down, up. Then after ng lyrics na kung totoo man ang buhay sa kamatayan, so ang chords na ginamit dyan ay yung E, D, then C sharp minor, then balik sa A. So after ng A ay E, then D, then C sharp minor, then A. Then F sharp minor and kung totoo ba ang buhay sa kamatayan, ikaw pa rin ang hanapin ko.
Tapos ito ay B minor, then C sharp minor, then D, E, then F sharp minor, then G sharp minor, so pwede lang dito. Then pasok na ulit sa A at F sharp minor. Kung totoo ba ang buhay sa kamatayan, ikaw pa rin ang hahanapin ko. Kung ba'y masaya, so balik tayo. Kung totoo man ang buhay sa kamatayan, ikaw pa rin ang hahanapin ko. Masaya. So, yun lang naman ang mga chord progression na ginamit ng kanta. So, salamat sa panonood at kita-kits sa susunod na video. Panood at kita-kits.